So, yan guys, gagawa tayo ngayon ng homemade pizza at saka yung tinapay pizza. So, iba't ibang flavor ang mga gawin natin. So, tara na! Yung bago lang sa aking channel, so huwag kalimutan mag-subscribe, ring the bell, and then likes. Okay? Again, welcome to Filipino Icars Cooking Time. So, simulan na natin. So, ito yung mga sumusunod na mga ingredients natin. Okay? So, watch. Pineapple. So, ngayon gumamit ako ngayon ng tomato sauce. Okay, pwede kayong gumamit ng spaghetti kung wala man. And then, kailangan din natin ng mayo at saka yung huwag kalimutan ang cheese. Okay? So, ngayon, ang ginagawa ko is kinakat ko na nga yung hotdog. Pa-slant para mas maganda ang presentation natin. Pagkatapos nun, itong sibuyas, pa-round. Pero, yung pa-round, siguro gagamitin natin pag-round ay pag malaki na ang crust na gagamitin natin. Pero, ginawa ko lang na crust ay mga 3 or 4 diameter lamang. So, ang nangyari is, ikat mo na lang ng maliliit into cubes. Ayan, yung sumunod naman na ginawa ko ay yung bell pepper. Okay, kakat mo yung round. Pwede rin pa cubes kung maliliit ang iyong crust. So, ngayon, wala akong nabiling green bell pepper. So, ang ginamit ko ay red. Pero, para sila naman ang lasa. So guys, meron akong ginawang crust. So ngayon, mag-assemble na lang tayo ng tuna pizza. So ano mga ingredients natin tuna pizza? Meron tayong tomato paste, tuna flakes, bell pepper, onion, asaka cheese, and quick melt. So ganun lang kasimple ang paggawa ng tuna pizza natin. So ngayon guys, ang gagamitin natin ay hotdog pizza kasi wala tayong pepperoni. So ang gagamitin natin ay hotdog pizza. So ano yung mga ingredients natin? So gumamit ako ng tomato paste, tapos hotdog, bell pepper, white onion, and then cheese, and then quick melt. Ganun lang kasimple ang paghanda ng ating hotdog pizza. So, sunod na gagawin natin guys ay Hawaiian pizza. So, una kong ginawa is nilagay ko muna yung tomato paste, tapos yung ham, bacon, pineapple, then bell pepper, onion, and then cheese, and then quick melt. Ganun lang kasimple ang paggawa ng Hawaiian pizza. So, yan. Tapos natin ma-assemble ang lahat. Ready na sa ating oven. So guys, dito naman sa tinapay pizza natin, ang ginamit ko lang ay naman na crust ay yung tinapay mismo. Pwede mga loaf bread na lang. Tapos, nilalagay mo na lang yung mga ingredients na tulad kanina. So, gumamit tayo ng tomato paste, ham, pineapple tidbits, bell pepper, onion, and then
cheese whipped milk. Okay? So, nakalimutan kong ipakita sa inyo yung dapat i-toast muna yung ninyong bread bago ilagay sa oven. Okay? So, yan na guys. Ready na ating pizza. Homemade pizza at saka tinapay pizza. So, ready na sa tikiman. So, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel.